bilang tuirik na musikat inapilye bangkain ng kalilawe pasak na nagkipag sa ngiti kastoy kaya ni ayan sinigurado ken inama namagun unnon to'y ayan bagkakit no isukat na kastoy kaya ni ayan sinigurado ken inama namagun unnon to'y ayan bagkakit no isukat na. Okay, thank you. Diyan mo punto na.